kay nasapa tay bigat. Di mau asa iya balay, imay tay kasi sento, pagtungtungan dahil ni manong ko, lagi tay kano binti na naagadat ni binti ti mais nga nagkabukan mo ba TDA. Kagong punanda, kabalbaliyak ya kaya niya imula punanda. Apaya, ikilukatan na ano, ang damot bok-bok na. Kaya siyempre, binida ta, bok na ang bumpay ng mga persento di jay agtubok. Yung mga kapay ka din, at bok-bok na dahil ilunlunod ti tao, ay gawin mo ti karapon tapusin, at ang tulad na bok-bok. Narigat ako sa tigong kunada, mag-ia, alangan datan kunada at ang bok-bokan. Kaya na-rumor pa, kaya nakasaguan, nakaadudan dyan unag ti big-in. Wala ka na naman nandun, dahil na agmula-mula. Yung nagmula ka, huwag inaramid mo amin ng kabailang ng mga patakal. Ng misteryo, di pa nagsulpod, kung na kayo, di pa nagtubo di ugot na po na tayo, kaantay mailalawan. Nakaginawakan ko na nagtubo di dyan, ugotan, narumaran di agrusingan, di bukilan. Kaya nagrusin na yung aramidam amin yung kabailang mga patakal, mga salwad, mga tarakan, tapno agbalin na agbunga. Kasi datayo ati panagtalon tayo habang kasagda tayo jak mula ti unas kanya ang ide mula ti unas no imula mo sinibugang pasitan hami mga pansinan mga taon agtubo ay makamulat na biyan na yan isa di ko nanda nagmula ka sa nagmula unas ko na yan amo nga baybay ang nata yan amo na basta nagtubo sinibugang na minsanan dahil lata-lata ba, tabo-tabo pa yan, kaya lata sardinas, di pagsibog ni pasip-pasibog na makaamong ito mga biyan. Nang dati tayo, mais na amin-amin, haang na mabalin, mas ako matarap na. Kaysa di ko po na, ni Apo Jesus, sa bali sitwasyon na po na, no, agrusi yung ti, ugot ti igos, kinamin akayo, makita yun na agbali ti Jericho. Apa yang atas jay? Siyempre karena tayo, kalau mga kabayabas, kung nagata, anyaman na mula tayo matatoy, continuous na rumor tayo, gut. Ta apa yang kasi nagatan niya? Tayo nung isudan nagkat, na winter, summer, and fall ka. Isugarod na nag-winteran, nag-fallan, natinag amin ng bulungan, o orayan ganito nga rosing manan, namayatan di siyempo. Isumahan tayo maawatan. Dahil tala sitwasyon niya, iba niya ako Isus na agruwaran ti ugot, ti igos kin amin na tayo agbali mo ti panawon ko na. No, ijay, no, taga dijay tayo, maawatan tayo na ito ibagbaga ni ako Isus sugar na agbali mo. Summer, rumuwaron dagiti gulong, agbulungan dagiti kayo, tanat fall nga ro. Katata, isa dito apa yang sa di pangarig niya ako Jesus. Nang una na narumuaran, ibagayo agbali mo di panawon. Nang laglagin nyo, una niya. Ito mapasamat na ito ang munyo maasigal dan di pagkariyan ni Diyos. Pero kikitaan tayo, nakabaybayat mo nga, the winter na nakabaybayat mo nga, the summer na, the fall ka. Kasi dadan ka di pagkariyan ni Diyos. Di mo pagpampan mo tatata. Ito ti aday rumor ipanunod ko. Tunggal ugot, tunggal bukol na agrosing, iso tinamnama, iti pagarian ti Diyos. Amin na bukol na agrosing, kasla iso timangtid tinamnama kada tayo, na umay ti pagarian ti Diyos. Iso matunggal, aganak na tarapan mo, manok man, agitlog man, gampis man, aso man, baboy man, nagitipula tayo, ikaw mamais mo, wala namanin, nurumuaran, manggad tinamnama. Kasi kumamag ka niya tayo. Manggad tinamnama ka na tayo, yes. Nakumanong nag-cruising, nakumanong pumaligay, day balatong mo, wala mais mo, wala namanin. Hindi. Na kayo mga ministra, alwadan niyo, di kasinsin ko.
pinagmula ni Estrada, di eskwela da sila tinalong di Estrada. Gapag kasulit nga tayo kaya po di Estrada, katagudwa sa loob, di imula na, kasulit nga tayo ka grade 5, grade 6 dan sa. Kaya bos yaw, kasulit nga tayo. Katatalo ko mo na yung sa napon, sa narakot, hindi naman pala pinarot nila, lumatap, no? Ang nga mauntan. Katunggal na ina, agbunga kasi yung magdal pinamnamakan niya tayo. Nga maan na umanay tayo dyan. Haan na umanay na kuna tayo, maugot lang, umulo, sulbog lang. Ano yung masakong araw nagmula ka di mismo. Nakikitaon at di una ang pinukdok kaya mo nung pagtabukol. Abon mo ang sibugang takabiyat na saya. Ano balikin mo lang mo, makamukabiyat mo haan. Alwad ang protektaran ta agraman nuang karma istika niya. Kaldi ka aroba ibis Facebook mo to na mo ma salwada tayo ulang. Kasi magkano tayo maiyak tayo ti amin ang gulo ti panagbiyak tayo. Kasi nagplano agasawa. Newlywed couple. Adda bukulan. Rumwara ti sulbot na ti panagasawa. Nga masakol na karap na. Nagasawa kayo ka kebs, di mo maalmatan, di mo magsibukan na nasaya at kadagiti ay panagpipin na self-control, panagdisiplina ti bagitap mo kumintas dahil talagang lang aging gana na tumanong na nasaya at dahil ka panagasawa. Aging gana na mabuo, maprotektaran ka dahil amin na mangkaan na animal, mangdadakal kanya na. Amin na mangirurumang kanya na masakol ka masalwada. Orkid na kayo, nag-business kayo, padasin nyo. Naglakat yan, ipatagad ti building kin gumatang ti permit, mga permit kin gumatang ti anyaman na tagilakaw niya. Masakol ang nasalwada. Masakol ang tarap mo, masakol ang ibukos mo. Kadagay normal nalong tayo na naggagagod na tayo mamanalong. Parbangon kailangan alas 4 na kasibugdan at luma. Tapay ang isakit ikod na dibiyagda. Masakol ang matarakan. Kasi malakan, oray di pagmati. Naglakaan, pinabunyagan ka ubin mo. Nagdumati, nagsipsip na tayo, tibunya. Kadamay sa parokya na ibagada na pagsimilan na ako may napapali di bunyag ng mga anak. Ay kuwan man po natay kumata. Kaya naglaka, siyempre na rin bunyag. Imula adalamin ti infused virtue acquired faith. Ti pamamati kami, maimaldik. Adamo di dati nga pamamati kanya tayo ng ti kina Kristiyano, maimaldik. Generally, na yanatan ti tao, ada pamatinan. Nga di na maamon ang kaya kabaling mga Muslim, pagano, kanya ay Muslim, Budismo, anya-anya din dati Kristyanismo. Kaya na ibon niya, doon na imulan. Kahanga man ang ibon niya, nakasjay na. Isugarod na tarak na, alalayan, padakkalan. Kita tadi, abagod, itabukol din na pamati. Nakanggad ka din, nakasabat ka din, nakaigpil, nakaarubay, ay gaya. Natilaw ka di maling aramid na pumanaw ako. Haan na protektaran na pamati, haan na napagpigsan na pamati. Nada na kaukusan na ako na napagsasado, hindi kakagsad dita, umalis na doon man. Sumarot na mahal masalwada. Uri mo diyan, bokasyon. Naglakad ang isa rin sa seminaryo. Naglakad ay mga ibago na laing kapadasan at daawag mo ingka. No, kas ano di pa nang saluwag, kas ano pa nang protektar, kas ano di pa nang sibog di tao, kinda tayo mga tao. DJ bukol ti ahaw bokasyon takno agbalin at bunga. Naangakan lagi tayo ang abato di tabukol kada an-anya kada galog ito kada anya. Kasi uri di nalawal ko panagbiyak tayo ng Kristiyano tayo. Girelasyon na kasawa, relasyon di panagkakaroba, di pamati na naimula, kas nanti panagtaragan tayo tapno umado, lumakal. Di panaglalanan tayo kas ano di pananimula tayo, di sisa tayo di panagkakabsa, tapno makaragan.
Naglakaan ba dito ko na tayo? Sibugan natin, respeto, kaya panagsisin natin. Naman nagkamali ako, pakawanan ako, bumawi kayo. Hana rin tayo na panagilin na napanagi papilit, ijay mo no sino ti gusto. Napanagi papilit no sino ti kalalainan. Napanagi papilit no sino ti kasisiglatan. Mawara ka. Awan na ini, kung na di may mula na bukal, ang makaraton, ang natulong di panangkaraton. Kung nagdadalin mo, iburay mo. Nagdasiglan mo, iburay mo. Nga maamo ang ikulasay na ikakausap mo, masiksikalan ko, no halina. Isugarod nila ito di pangalig niya ako Jesus na panagtubo, asin na rin di pag-ariyan ni Diyos. Kapuna tayo, di pag-ariyan ni Diyos, nantay na mo, maarami dato yung kunanan pa niya kayo sakbay ang matay kiti amin na ito kahit nasa uwan hantay ang muna niya ito oras kaya kulitan tayo dito lubungan mabalik tayo na ibiyante pagarian ni Diyos hantay ang orayan na pumusay tayo sa kahit naman di pagarian na Diyos mabalik tayo na ibiyante dito lubong di pagarian ni Diyos naadda pa natin tayo saan naadda ayan matatarabi dito pagmati tayo nagdapat may nasa di pamilya di relasyon ke makapagsisinanay, makapag-iin na yan. Di pa nagkakadwa tayo ulit kita ay trabaho tayo kung ada ragsak na ang trabaho ang kay-kaysa. Marikrik na tayo at ipag-ariyan na ako Diyos. Gusto makunak ka, kasano mapantay ko ikta na pag-ariyan. No dito ito di tayo mag India. Kasano nga mapantay ko ikta na saya at napag-ariyan na. No dito ito puros to o haan na sikatin ang persikyo. Nudikot sikatin ang persikyo, sikatin ang iroy, nang idadanasan lang sikatin ang idadanasan. Kasano wala na mapraktis mo? Alam na, baliktad to. Sika nga dapas. Sika ito magkagiyari-giyari. Sika nga nakatangtangsit ka, wow, adaan ko gilubong ti kinapakong ba, ang mga pagkakong kaban ko. Kadili ka kapsat, mangrugi pa yung tata. No, to kayo na ako iso sa jay ugot, jay berumor na sulpot, di ba nagbabawi? Ay ito nasa maintenaran. No, to kayo na di puso, ti sulbot, ti kinapakumbaba, tara mo. No, to kayo na di puso, ti sulbot, ti pamakawan, ay ito, iwaragawa mo. Nang may nasabot ti maglabanan, dito suwag, di po na tayo, magdamat na ako na di puso, na Isos. At ang tansip na ito marigatan. Kudat luma, kabaybay ang di rusing, di rumusing, iti kinasayaan, ay rimbawan na kita, kung magimula tayo, rimbawan na kita, dagas sa buko, rimbawan na kita, mangiroman, agingganan na haan na lumakil, maapa. Isang mga magimaliswan naman no kinumunan ng pinakataro-root ang mga pangikatan. Awan tayo apitan. Awis ako na tayo amin awis na tayo amin imulmulan na ngayon agrus-rusing. Agrus-rusing. Depende di pa ng tarakan, depende di pa ng salwa, depende